Ayan, hello. Welcome to my channel. Ayan, tuturuan ko kayo kung paano naman gumawa ng face shield. Dahil sa ako lang ng face shield ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa. Pang negosyo. Ayan lang mga materials na kailangan natin. Painan natin. Magkabilang gilid ng fabric, ayan, iyan nyo siya. Basting nyo siya ng, basting ba tawag doon? Oh, ayan. 1 cm. Kaya nyo lang siya ng 1 cm. Tapos, magkakasya na dyan yung webbing na na, yan, lagay nyo sa gitna. Medyo gitna. Tapos, tupin nyo siya, hindi sagad sa webbing yung pinaka-pabrika. Parang nakaangat siya ng mga 1.1. Tapos, doon nyo siya tahian. Ang fabric na ginagamit ko dyan is polyester, makapal, kasi ang gusto kong ma-achieve niya kasi sa pinaka-headband, yung medyo matigas-tigas na. Tapos, iyan, parang binalutan ko lang yung webbing ng fabric. Ayan, tahiin nyo na ulit yung gilid niya. Yung fabric kasi na yan, hindi yan naghihimon-mon. Kaya, hanggat maaari, nyo siya, igilid nyo ng gusto yung tahiin niya. Tapos, ayan na yung yung elastic. Mas maganda kung meron kayong elastic na medyo mas makapal pa dyan. Pero, kung pang negosyo, wala na problema din sa elastic na yan. Wala kasi akong elastic na medyo makapal sa ngayon. Dapat yung yung elastic niya hindi siya hindi siya yung mali-mali. Dapat siya hindi nakapaikot. Matatansyahin niyo naman niya kapag pagka tinatahin niyo na yan. Kasi basting nyo lang yung gilid para hindi mahulog yung yung elastic niya. Ayan. Yan yung ginagawa natin, parang headband. Ayan, yan yung ginagamit kong acetate plastic. Ayan, kuha tayo ng isa. Isama niya yung pinaka-papel niya para hindi nagagasgas doon sa makina. Kurbahan niyo lamang yung magkabilang gilid. Ayan. Ayan, may kurba, hindi gaano makita. Tapos lagi nyo siya ipapatong doon sa Tapos ayan, nga pala, yung pot ko, pinalitan ko siya ng pang zipper na pot. Kasi may lalagay ako dyan na para tumigas yung pinaka-plastic niya. Hindi ganon, parang lang makatulong sa. Ayan, pinapalitan ko na yung pot niya ng pang zipper. Kasi yung ilalagay ko dyan, siya, masyadong makitid. Hindi niya kakayanin yung pot na regular pot. Ayan, yan yung ginagamit sa bag. Ginagamit ko yan sa bag. Naisipan ko ilagay dyan sa pinaka mahabang part ng acetate plastic. Tapos tatahiin niyo siya doon sa ilalim yung plastic niya. Iyan, nasa ibabaw. Tapos tahiin niyo siya sa pinaka gilid. Yan yung mga pampatigas sa bag, kung papansin niyo. Nabibili yan doon sa Divisoria. Nabili ko yan minsan doon, hindi ko siya gaano nagagamit. Naisip ko siyang ilagay diyan. Ayan. Ayan, para ba siyang nalulukot siya, pa-carb, naging pa-carb. Ayan, kung mapasin nyo, pa-carb na yung niya. Ayan, ang natahinan natin. Tapos, optional lang yung bias. Bala ko siyang lagyan ng bias. Pang negosyo kasi minsan ang gusto nila may mga bias-bias sa gilid. Pero, okay lang naman kahit wala niyan kasi nakakaano pa yan eh. Ayan, pinalitan ko nga pala ng regular pot yung yung pot ko. Tapos lagyan na natin siya ng bias.
Mas maganda kayong bias nyo kung iba-ibang kulay. Mas attractive, mas iba kasi yung gusto din ng mga Pinoy, medyo may pagkakikay. Pero okay lang din naman yung ganyang bias. Nasa kanila na yun. Yun yung bias na ginagamit ko kasi sa bag. Ayan na ang ating shield. Ngayon, Susunod ko siya na. lang natin siya dito. Para hindi siya maging Okay na. Okay naman, lalagay naman natin ang ginawa nating sa ulo. Kailangan niyo muna siyang kunin sa gitna. Kunin niyo yung para laging balanse yun sa mukha. Magsukat kayo mula dito ng 4.2. Tapos tandaan niyo siya, 4.2, 4.2. Ito yung 4.2 ha. Ups. Mag-adjust kayo ng 1 cm. Mula doon, ito, 1 cm. Tapos, tapat nyo yung pinaka-mark natin dito. Para left. Para nakangat ng konti. Tapos, backing na natin. Ganun din. Kaya ganyan kasi yan. Ha? O ha? Ayan. Tapos, ito yung tanda natin na 4.2. 1 cm. Iyak-iyak nyo ng 1 cm. Tapos, ito yung tanda natin. Backing. Ayan, tapos na. Tapos na. Okay, fine. Tapos na ang ating face shield. Pwede na tayo magparami at magnegosyo. Super dali lang din yan. Hindi na natin. Ang dumi ng kwarto ko. Ayan. Ayan. Ayan natin. Okay, bye.